Ngayon ako na-excite sa buhay ko lang ganito. Hindi naman. Isa sa pinaka-exciting itong nangyari na to. Kasi po nag-undertime ako sa work para dito, sa package na to. Dito na kaya? Wala pa. Ito na siya, may nag-doorbell. Ay! RBJ, this. OK。あ、はいはいはい。サイン。サインはどこですか？このマロところ。うん。はい。はい。それ大丈夫です。はい。はい。ありがとうね。Let's unbox this thing. So ito na nga. Today is unboxing day. First time ko mag-unboxing sa channel na to. Here we go. Buksan natin. Woo! Din. Kita nyo? Yeah! This is it. 2019 MacBook Pro 15 inches with touch bar. So lumabas siya 2 weeks ago, I think. Tatanda ako Monday yun. Dito sa Japan Japanese keyboard. Nag-request ako na pwedeng US keyboard. So ito na siya. So buksan na natin. Here we go. Yan ay itsura ng box. May nakalagay na MacBook Pro. Tapos ito yung likod. Yan. 15.4 inches. Hindi ko maapit. Sobrang excited talaga ako ngayon, boy. Para kung batang binili ng laruan. So ito na siya. Plastic. Machine. Ganda! Space gray nga pala. Yan, pagbukas nyo, makikita nyo is yung the unit itself. Yan, na naka-wrap. And then, designed by Apple, California. Yan. So, tignan muna natin to. So, you will see the basic instruction paano setup. Tapos, sticker. Apple sticker. Apple Japan. I think ito yung Apple Care niya. Kasi in-orderan ko rin siya ng Apple Care. So, nagdagdag lang ako ng parang sa yen. 30,000 yen. 3 years na yun. Parang 3 years na yata mako-cover niya yung warranty. So, next is USB Type-C na lightning cable. Same pa rin yung itsura niya dun sa dati. Kaya mas mabigat ngayon. Tapos, Type-C na. Yan, Type-C. So, yun lang. So, next is, ito naman buksan natin. Dyan. Ano ba ito? Ang ganda, sobra. So, ito siya, guys. Ang ganda, di ba? So, buksan natin siya. Uy! May ano pa. Cover pa. Woy! Automatic na siya nagbukas. Oh, I'm so happy! I'm so happy! So, next na makikita natin is yan. I think language to. Pipili ka ng language. マックを日本語で使用する場合はリターンキーを押してください。 Ano daw? So, pipili natin English. To use English as the main language, press the return key. Parang ang ganda ng ano niya. Speaker niya. So, English. Syempre, English tayo. So, yun. Nakonect na natin sa Wi-Fi. Data and privacy. Mamaya natin gawin yan. Pam-pararan! Taran! Ganda, di ba? So, ganyan yung makikita nyo sa umpisa. Pero, setup. Syempre, pag bago. Okay, Siri naman tayo. Continue. Ay,
May napansin ako dito. Laki ng trackpad, oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung trackpad. Laki, di ba? Dati parang kalahati lang yan. Yan, ganyan lang. Tingnan mo ngayon, laki. So, better to. Mas maganda to. Sure look. Pwedeng, may dark na siya. Night mode. Dark mode, tsaka light mode. So, pili natin yung dark para iba naman. Kasi subukan na natin. So, for now, light muna dahil maliwanag pa naman. Sabay natin siya sa sikat ng araw. Setting up your Mac. Wow! Wow. O, yun na muna. Siset up natin iba. Tapos check natin yung speaker mamaya. Mag-play tayo ng music, video. Ano pa ba? Yun naman ang gagawin natin. Tapos, titignan natin. Kasi wala na siyang USB port. So, yung USB na 2.0, yung the usual na nakikita nyo. Hindi na ganun. Ganyan na lang. Maliit. Type-C. Tsaka may headphone jack. Ayun. Kita nyo. Headphone jack. USB Type-C. So, mamaya babalikan natin yun. Setup ko lang to guys, ha? Wait for me! So, ngayon try natin yung music. Kung maganda ba yung speaker niya. Tapos mag-play tayo ng music dito. Music. Volume. Wow! Lakas siya. Sobrang lakas. Nice! So yan, 4K video. Kita. Ganda yung display niya, sobra. Hindi ko alam kung bakit. Diba pwede? Kaya ngayon naman titignan natin kung magkano siya. Silipin natin kung magkano siya. So, touch bar and touch ID. 2.6 GHz, 6-core processor with turbo boost up to 4.5 GHz, 256 GB. Ito yun. 149,990 sa peso. Meron akong isang importanteng kinuha ko dito sa MacBook Pro. Yung ito, Apple Care. Kasi yung 2016 to 2018 na MacBook Pro, may issue siya sa keyboard. Maraming nagka-problema sa keyboard. So, add to bag. Paghihin yun. Presyo kasama yung Apple Care. Yan. Yan siya. 15-inch. Yan yung presyo niya sa peso. Hindi ko lang sure kung magkaiba yung presyo dito tsaka dyan. Siguro parang parehas lang. So yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa video ko. And sana nag-enjoy kayo kahit papaano. So simpleng unboxing lang. And konting review dito sa ano to. Babalita ako kayo kung ano pa pwedeng mangyari. So yung pagdating nitong 2019, dapat kasi bibiling ko 2018, wala pang 2019. Biglang nag-surprise ang Apple na naglabas sila ng 2019 model na MacBook Pro. So wala namang pinagkaiba yung itsura daw sabi na yung palkaibang review. Same lang yung itsura. Same lang yung itsura niya dun sa 2016, 17, 18. Siguro kung may konti sa internal. Tsaka to yung keyboard. So explore pa natin siya kasi hindi ko pa rin siya masyadong kabisado. Nasanay kasi ako sa walang touch bar. Yung dating yung classic version ng ano. Tsaka iba na yung ano niya, yung pagkapindot sa tsaka yung trackpad iba na. So, yon feeling ko sulit naman to. Ganda ng video yung ano niya. Yung resolution ng screen. And yung sounds. So, yun lang guys. Thank you for watching this. I hope na may natutunan kayo. And see you again next time sa mga unboxing video natin. Okay, next. Yung headphone. Try natin headphone. Okay? See you guys. Thank you for watching this vlog. And sobrang masaya ako dahil yun lang. Peace guys. God bless everyone. Bye-bye.